Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Question po, required po ba na dahil mas matagal po ang oras na ginugugol ko sa opisina, required po ba na maging ka-close ang mga kaopisina? Sa totoo lang, kaya lang naman ako nasa opisina kasi dapat magtrabaho. Wala lang, ayoko lang kasi silang maging ka-close. Ay. Thank you. God bless. Well, hindi ka naman pinipilit, di ba? Tama. Wala namang pilitan. Alam mo, wala namang pilitan. In fact, totoo naman kaya tayo nagtatrabaho, ang role natin, number 1, is to work. Para katulad ng pagiging isang estudyante, ang number 1 na dahilan kung bakit tayo pumapasok sa school ay dahil kailangan nating matuto. Secondary na doon, yung makaka-create ka ng friendship, makaka-form ka ng bonds, may majojowain ka in the process, ganyan. Pero yung number 1 is really to study, 'di ba? Kaya lang, syempre, in order for studying to be lighter, 'di ba? Yung mas masaya ka na papasok o excited ka na pumasok, syempre kasi gusto natin yung mga taong kasama natin. Yan. Yun lang naman yun. Diba dito sa Love Radio, ang jingle natin is kasama mo. Correct. Kasi in any way, you need the relationship kahit sa Totoo. kapumunta. Hindi mo kasi kakayanin na mag-isa ka lang. Correct. Ganun lang yun. Doon sa tanong mo kung dapat ka-close mo lahat, pwede namang hindi mo ka-close lahat. Pero mas maganda kung hindi mo sila kaaway. Oo, kasi may, Diba? may alay ka Pag wala Meron. akong friend, pakikover up mo na, di ba? Oo, kapag halimbawang kaaway mo silang lahat, galit silang lahat sa'yo, pahihirapan ka niyan. Di ba? Kung ano mang form. Ayun na parating na si yung leprechaun. Oo, correct. Yung alien, ayan na. Kasi, bakit ka tinawag na alien? Kasi hindi ka nakikisama. Correct. Diba? Yung mga ganong klaseng mga eksena. Gets natin yan. Dati meron tayong isang kasamahan dito sa job, sa work, na hindi ko makakalimutan. Kasi ako, I'm all for, iba-iba kasi talaga tayo. I'm all for, dahil madami tayong oras na sinaspend dito sa work, kailangan i-treat mo yung mga workmates mo as Sino second yun, Nicole family. Yala? Hindi nyo inabutan. Batang-bata pa ako neto. Hindi nyo na po siya inabutan. So, ayaw niyang ayaw niyang trabaho lang talaga. Ayaw niya yung idea na i-treat Makipag-close yung ka. yung i-treat yung workmates as family. Kasi sa hindi atin niya family. ganun Ako ganun ako, ikaw Jex Ako ganun ganun ka. din, Hindi ko sure dun sa iba. Wag din natin silang pilitin kung ayaw nila. Kanya-kanyang perspective Kanya-kanya yan. talaga. Sa kanya talaga hindi. Kaya ako pumunta dito, pumasok dito para magtrabaho ako. 'Di ba? Hindi ko kailangan gawing ka-close ang lahat ng tao. Siya 'yun. So kung ikaw yung tipo ng tao na parang kaya mo magpaka-loner, may mga ganun na masaya ka na ginagawa mo lang yung trabaho mo na hindi mo kailangan makisama sa iba, edi go ahead. Kaya lang,
no man is an island eh. Oo. Eventually, you should have somebody na meron ring makakausap. Masaya din naman tumatawa sa trabaho. Oo, di ba? Isipin mo, ilang oras ka dito, tapos hindi ka tumatawa kasi lagi kang galit. Alam mo, Oo. pwede mong gawin yan kung ang strength mo ay intelligent, di ba? Oo, kung intellection ang iyong strength Oo. na utak mo palang masaya ka na, Oo, di yung ba? kahit ikaw lang mag-isa tumatawa Correct. ka kasi inaaliw mo yung sarili mo. Inaaliw mo yung sarili mo sa mga ideas mo, mga thoughts mo. Hindi, kung di ka ganon, Oo. 'di ba? Kailangan mo rin yung ibang tao. Pero dun sa question kung kailangan maging ka-close, pwedeng hindi. Oo. Alam mo kung bakit? Kasi minsan, ito yung masaklap na katotohanan eh. Akala mo ka-close mo yung isang tao sa opisina. Yung pala, sila yung backstabber. Sino Sila yung Nicole Wala Yala? naman ako sinasabi. Wala naman ako sinasabi. Gabi ka, tanong ka ng tanong. Mapapahamak tayo dyan, friend. Mapahamak tayo dyan, friend. Diba? Pero hindi lang ito workmate ha. Even friends. Diba? Even friends na kailangan medyo magkaroon ka pa rin ng kahit papaano konting wall. Kasi Totoo. you'll never know. Actually, ang pinakamasakit sa totoo lang na backstabbing o backstabbers ay yung mga taong ka-close mo. Yes. Kasi ito yung mga taong pinagkatiwalaan mo, iniyakan mo ng bonggam-bongga, Tama. tapos sila pala yung mga Oo. lalaglag sa'yo. It happens. Oo. Kaya yan yung sinasabi ko na pwede namang di ka close. Wag lang enemy. Oo. Kasi sabi nga sa ng iba na much better kung yung magtraidor sa yung ibang tao. Correct, hindi na wala masyad- kang relationship, Oo, di ba? Totoo. Tingnan mo, kapag kalimbawa ang kaaway natin, Jex, mga asawa natin. Oo. Di ba ang bigat? Oo. Kasi mahal natin, tsaka yung buhay natin nasa dito, kilala tayo neto, Oo. di ba? Ang bigat niya eh. Correct. Tingnan mo ang betrayal, di ba? Minsan may mga scamming among friends. Pinakamasakit siya kasi kaibigan Yes. kita. Oo. Ikaw pa yung nang scam sa akin, di ba? Oo. Ikaw na alam mo yung buhay ko, ikaw na alam mo yung o kaya inaanak mo yung anak ko, di ba? Alam mo yung buhay namin na hirap na hirap. Tapos, Oo. ikaw pa yung nag-scam, di ba? Yan din yung logic ng ng qualified theft kaya wala siyang piyansa. Kasi pag sinabi mong magkaiba kasi yung theft sa qualified theft, yung qualified theft, yung As pinagkatiwalaan ka. abogago ka ba ngayon? Oo. Ano? Abogago ako Abogago, ngayon. okay. Asan na So abogago? yung pinagkatiwalaan ka, tapos nagnakaw ka sa kumpanya, that's qualified. Wala siyang piyansa. Kasi nga yung betrayal ng trust. Ayan. Medyo diba? mabigat yan. Sa true lalo. Oo. Ganon na. So, babalik lang tayo sa, hindi lang sa office setting, kundi sa kahit sa, maski naman sa simbahan. Oo, yan. Meron Totoo. din diyang backstabbing. Correct. Kung sino pa yung mabait na, mabait na si Ateng. Oo, ginaguide ka. Sis, Correct. ka dito, sis. Oo. Siya Tapos din naman yung, pagtalikod alam mo? yung kapatid na Oo. Ewan ko ba, ilang beses ko nang, ay nako, sinasabi ko, di ba? Sila, may ganun talaga. So, it's, alam mo yan yung isang bagay na kinaiingatan ko sa ibang tao eh. Yung kayang maglagay ng wall. Oo. Di ko kasi kayang gawin yun eh. Yung isang, Kaya napapahamak ka ba kaya ako lagi? napapahamak lagi eh. Naabuso ka. I'm so open. Oo. Di ba? Parang it doesn't take much for me to open up to you. If kung mukha ka mabait, iiyakan kita ng problema ko. Di ba? Oo. Kung mukha kang sariwa, di ba? Oo. Lalo na. Oo, lalo na sasabihan kita ng feelings ko. Kaya there was a time na talagang medyo nainggit ako sa ganyang pagiging nonchalant ni Chris Chuper dati nung kasama natin siya dito na talagang sobrang walls. Brick walls yung kanya na hindi ko kailangan ka-close yung mga tao, makakapag-function ako well, which totoo. Pero that's him eh. Personality, character niya kasi yun, di ba? Mahirap talaga kapag ang karakter mo is ma-close ka sa mga tao. Yun nga lang talaga, ang downside, ang upside doon is masaya ka kasi ka-close mo lahat. Ang downside doon, ang bilis ng backstabbing sa'yo. Correct. Ang dali-dali mong tirahin kasi marami silang alam tungkol sa'yo. Binuksan mo na eh. Binuksan mo yung pinto mga taong you extend your health, Correct, your correct. courtesy. Tama. Akala mo na you're good kayong dalawa. Tapos ay, hindi. magulat ka na lang na. It's a no. Ekis. Hindi true. Sino yan Ang sila? daming sinabi. Ang daming kinoment, di ba? Hindi, para lang to prove. So ngayon, itong nag-PM sa atin, feeling ko ayaw niya na lalo maging ka-close yung mga ka-opisina niya. Kasi iba-backstab. Dahil ba, iba-backstab, di ba? You It's okay to maintain a wall. Naman eh. You can choose your friend. Halimbawa, isa lang, dalawa lang. Correct. It's fine. Oo. Hindi naman kailangan tropahin lahat eh. Oo. Kasi not everyone will understand you. Yun naman talaga ang katotohanan. Lalong-lalo na kung meron na silang opinion about you, towards you, over you. Hindi ko alam kung anong tamang
position. Pero kung meron na silang opinion tungkol sa'yo na nabuo, minsan mahirap na yung Oo. maalisin. Lalo na mahirap makipag-build ng relationship dun sa tao na parang opposite kayo. Aha. Iba yung trip niya, iba din yung trip mo. Diba? So, mahirap pilitin yung ganun. Correct. So, kung ganun yung mga kasama mo dyan sa trabaho, I would suggest na, alam mo, pilitin mo sarili mo. Oo, wag na. Mabibisit ka lang lalo. Alam mo, ang pwede namin, kung halimbawang medyo mabigat, let's say, yung dyan sa work, ito yung pinapasok natin na work-life balance. Yes. So, dapat, paglabas ng trabaho, merong ibang nagpapahappy sa'yo. Oo. Merong ibang dahilan ng iyong happiness o dahilan kung bakit ka tumatawa. Ayan. Siguraduhin mo na meron ka nun. Correct. Kung Oo. intention mo talaga, hindi ko naman kailangan maging ka-close yung mga tao dyan eh. Oo. Kasi, I'm in it to work, Oo. diba? Eh di okay lang. Basta Ayan. siguraduhin mo lang na meron kang pambalanse, na sasaya ka pa din. Tama. 'Di ba? Pero ako alam mo, Jegs, kahit na ilang beses ko na naranasan yung backstabbing, I'm still the type of Ay, person na ganun ba? iko-close ko. May nagba-backstab sa'yo. Hindi ko sure kasi nga backstabbing, 'di ba? Hindi ko naman sigurado kasi nga backstab. Okay. Nakatalikod ako so hindi ko Oo. sure, 'di ba? Baka stab. Baka stab lang, Oo, 'di ba? yan. Pero still, parang katulad ng ilang beses ako niloko ng mga lalaki dati, pero Oo. patuloy pa rin ako nagmamahal. Wala, ganun tayo. Ganun talaga tayo eh. Ilang beses na tayo inuto. Pero Correct. hindi, Okay lang. Ganun Friend. talaga eh. Friend. Ilang beses na tayong sinabihan na, ayan, huwag ka kasing masyadong open. Ayan. Ayun, open pa rin. Oo, kaya kami napapagalitan ng mga asawa namin. Oo. Hay, Oo, nako. pero kung maging halimbawa, yung mga kasama mo talagang toxic na naapektuhan ka na, well, I guess it's about time to reconsider Correct. na maghanap Other ka ng options. other options na Yes. trabaho. Kasi Perhaps. ayaw din naman natin na toxic na rin yung feeling mo. Oo. 'Di ba? Oo. Ayaw namin Mauubos magka-anxiety ka. niyan. Correct. Imagine mo, papasok ka sa trabaho, tuwing dadaam, nabubuisit Oo, ka. naiinis ka. Naku, papangit ka niyan. Hindi natatarab yung botox sa'yo niyan. Tama. Kasama mo rin po ang balang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basics! This portion was brought to you by So kung halimbawa sa work, di mo masyadong trip yung mga kasama mo dyan, okay lang din naman kasi pwede ka rin namang may outside na work katulad ng pagkakaroon ng sarili mong franchise! Tama! Umpisa na po ngayong araw na ito ang ating franchise expo. Iyan, dyan sa may SMX Expo ito. SMX Convention Center, April 24, 25, and 26. Mamaya-maya ay pupunta kami dyan ni Diego Bandido Yay! sa booth ng Gold Mine Rice. Gold Mine Farm to Market. Siyempre, Yan. support natin Oo naman. ang Gold Mine na dahilan kung bakit tayong lahat ay nagsasabing kanin is life. Tama. Hanggat meron pong mga ganitong klaseng mga grupo at businesses that ensures na may trabaho yung mga farmers, Yes, meron oo. po tayong mga kinakain. Oh, ito yung Yan. nagustuhan ko talaga sa konsepto ng gold mine nung nalaman ko na hindi lang ito, it's not just about business but helping the Correct. farmers. Kasi habang may mga ganitong klaseng negosyo talaga, ang dami din talaga natutulungan na pamilya. Yes, oo. Tas ikaw din naman, may chance ka na to earn extra by having your own franchise. So visit the franchise expo, visit the booth of Gold Mine Farm to Market. Ayan, magkita-kita tayo dyan mamaya. Nandiyan kami maya-maya lamang ni Diego Bandido. Siyempre, dadaan din tayo sa Mayet de la Rosa Oo Fine naman, Jewelry. syempre. O, diba? Napalaki ng palaki ang kanilang negosyo. Oo, This year, they are celebrating their 20th anniversary. And, of course, dahil dyan, open na rin sila for franchise. Ay, grabe na itong mga franchiser Oo, na to. Oo, grabe. Tayo na lang talaga, Jex, nang walang pang franchise. Oo. Kaya, dito na lang muna tayo sa announce, Oo. di ba? At helps sila in whatever way. So, visit also the booth of Mayet de la Rosa Fine Jewelry dito po sa Franchise Expo na ito. Again, happening April 24, 25, 26 at the SMX Convention Center. Ayan, kita-kits tayo dyan later, Kita-kits! So, siya, Alright. yun lang po mga kabisyo. Maraming salamat. Mamaya tayo ulit bonding. Kwento na may huwagang Bornay! Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Tonight, we crown a Game Zone champion. Champions fight with heart and determination. Yan ang tunay na panalo. Play
for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems.